Sa bawat umaga at sa bawat paggising, mga kabayan, tayo ba ay nawawalan ng pag-asa? Kabayan, ang masasabi ko, sa bawat umaga, sa tuwing paggising, ang pagpapasalamat sa Diyos ay isang napakalaking pag-asa sa ating buhay. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon at welcome back again dito sa aking YouTube channel, Berlumabin Gabaon TV. Sa umagang ito mga kabayan, pag-uusapan natin ang ating pagsisikap, sakripisyo at ang ating pagtitipid at ang ating pag-i-invest at ang ating pag-iipon. Nang sa ganon, ang ating buhay ay magkaroon ng pagbabago tungo sa pag-unlad ng ating buhay. Yan ang pag-uusapan natin sa umagang ito. Gaya ng sinabi ko mga kabayan, pag-uusapan natin ang mga pwede nating magawa sa ating pag-asenso. Dahil sa buhay nating ito, kinakailangan nating gumawa ng mga paraan upang may taguyod natin ng maayos ang ating buhay. Lalong-lalo na sa ngayon, paulit-ulit kong sinasabi, ng panahon natin ngayon ang panahon ng pag-unlad, ngayon ang panahon ng tamang diskarte, pagsusumikap at pagpupursige. Unang-una sa lahat mga kabayan, kahit anuman po ang iyong pinagkakakitaan, gaya ng sinasabi ko, ang aking mga vlogs ay nag-uumpisa para sa mga pinakamababang masyado ng kanilang buhay na pinagmulan ko. Below poverty line, napakaganda pong pakinggan ang aking mga vlog. Ang nais ko lamang ay makatulong. Kaya't heto na mga kabayan, kung ikaw ay nasa poverty line, below poverty line, at saka kapag nasa middle class, ito ang ating pag-uusapan, yung pagpupursigi at sakripisyo, pagtitipid, pag-i-invest at pagninegosyo. Kaya ito mga kabayan, kung ikaw man ay nasa lugar na nasa syudad, nasa probinsya, sa liblib ng bundok, kabayan, huwag kang mawalan ng pag-asa. Dahil ang buhay, ika nga sabi nila, parang gulong, umiikot. Basta mayroon kang fast action, mayroon kang focus, mayroon kang sinseridad, mayroon kang pagpupursigi. Sa pagmamanage natin ng ating income, kung mayroon tayong kita, napakalaking oportunidad yan mga kabayan. Sa akin kasi, ang prinsipyo ko, kada ako po ay sumasahod o kumikita, lagi po akong nagtatabi at iniisip ko lagi na hindi ko na pera yon. Dahil pinangako ko sa aking sarili at sana'y maunawaan nyo o di kaya i-adapt ninyo, lalong-lalo na yung mga kasama kong OFW, na kapag ikaw ay nasa taas na ng konti, huwag mo nang hayaan na babalik ka pa muli. Mahirap na kung ubusin mo lagi ang iyong kinikita, papaano? Kapag wala na yung time, wala ka na dito sa Saudi, wala ka na sa Canada, wala ka na sa Africa, wala ka na sa ibang bansa. Tiyak, kung hindi tayo mag-ingat, babalik tayo sa zero. Kaya mga kabayan, ang advice ko, pahalagahan natin ang ating kinikita kahit nasaan ka man, panig ng mundo, nasa Pilipinas ka man, anuman ang iyong pinagkakatrabuhan, junk shop ka man, ikaw man ay namumulat ng basura, ikaw man ay nagtatrabaho sa bukid, agrikultura, nakikipagtrabaho lamang sa mga bukid ng may bukid, kabayan, pahalagahan ang ating kinikita sa ating pagtatabi. At ito kabayan, ang susunod na gagawin natin sa maliit, medium o malaki na pera natin mga kabayan na ating inipon. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Merong kasabihan, think a very big thinking and start a small business. Yan po lagi ang ating gagawin. Bakit ko po sinasabi lagi ito mga kabayan? Dahil kinakailangan nating magnegosyo para makalayo tayo sa ating rat race. Ang rat race na sinasabi ay ating pagkatali sa ating pagka-empleyado. Dahil lahat po ng gumandang buhay at umasenso, hindi naman po sila ay empleyado. Lahat sila ay nanggaling sa negosyo, mga investor, traders po sila. Kaya't mga kabayan, hindi po masama na kopyahin natin ang kanilang ginagawa. Kahit gaano man tayo kaliit, kabayan, huwag mawalan ng pag-asa.
habang may buhay, may pag-asa. Basta magtiwala tayo, magkaroon tayo ng magandang relasyon sa Diyos, magkaroon tayo ng mga tao, mentor na magpapalakas sa atin at maniwala tayo sa ating kakayahan. Sa pamamagitan nito mga kabayan, tayo ay magkakaroon ng investment. Kaya ang susunod, i-invest natin yung ating mga pera na ating iniipon. Kahit sa maliit, tulad halimbawa, ano ba yung maibibigay ko na investment na maliit? Dahil ang pinag-usapan natin dito ay magsimula tayo sa mababa, pinakamababa, pero malaki ang kita kahit mag-invest ka kung meron kang anak o di kaya hindi nahihiyang magbenta. Magbenta ka ng balot, magbenta ka ng ice candy, gumawa ka ng halo-halo, magbenta ka ng goto o di kaya mag-reseller ka. Pwede na yan na investment mo, kabayan. Basta ang importante, kahit gaano man kaliit ang sinasabi ko, kung iput mo ito into action, magmamaterialize, kabayan. Hindi naman basihan na ang pinag-uusapan natin ay mag-dropshipping ka, mag-affiliate marketing ka, pumunta ka sa mga networking. Yan ay mahirap din namang gawin. Ang sinasabi ko ay yung posible na kinakailangan na mo hand to mouth. Ang hand to mouth business na sinasabi ko, dahil ang unang sinasagip ko ay yung mga kagaya ko na isang kahig, isang tukha dati. Kaya mga kabayan, sana naunawaan nyo po yun ang aking ibig sabihin. At ang panghuli, ito investment yung negosyo pa rin. Sa negosyo, kinakailangan mo laging pagtibayin ang iyong tamang desisyon. Sa buhay, mayroon tayong tatlong desisyon. Mayroon tayong tinatawag na pagdidesisyon na divine decision o divine reasoning. Pangalawa, mayroon tayong tinatawag na rational thinking o di kaya rational reasoning at saka irrational thinking o di kaya irrational thinking. Ito mga kabayan, kung ikaw ay nakabase sa kagustuhan ng Panginoon, nagpapasakop ka sa Panginoon, ginagamit mo ang iyong puso, yan ang divine reasoning. At kapag naman ikaw ay nasa rational thinking o di kaya rational reasoning, base mo sa iyong kagalingan, confident ka sa iyong sarili, yan ang sinasabi natin na logical, rational thinking. At kapag irrational thinking, kapag puro puso ka naman mga kabayan, hindi ka gumagamit ng divine reasoning, hindi ka gumagamit ng logic, yan ang tinatawag natin na irrational thinking, puro kutob. Hindi rin po yan maganda. Kaya sa pagnenegosyo, kinakailangan mapag-combine mo ang tatlong itong reasoning para ikaw ay masenso. Dahil makikita mo dito kung nasaan ang sequence. Napakaganda ng isang magnenegosyo, magtatayo ng negosyo ay meron kang hands-on. Mula umpisa hanggang matapos ay alam na alam mo ang takbo ng iyong negosyo. Kaya heto na lamang po ang aking vlog, ang aking vlog sa umagang ito. Nawa mga kabayan, ay nakatulong po sa inyo ang vlog na ito. At sana wag po kayong mawalan ng pag-asa dahil kagaya ko, galing po ako sa walang-wala. Hindi ko naman sinasabi na napakaganda na ang buhay ko, pero ang katuwiran ko, ang taong pinakamaliit ang pangangailangan dahil nakokontento siya kung anong meron siya sa kanyang tabi, yan ang taong pinakamayaman. Yan ang taong milyonaryo para sa akin. Dahil sa maliit na yan, pag pinalaki mo yan, posible ang ating binabanggit. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po muli ang nagsasabi sa inyong God bless you po.